taon ng pananalasa ng pandemyang COVID-19 at pang-apat na wave sa Pilipinas, kinakitaan na naman ang pagtaas ng mga COVID-19 infections sa buwang ito. Dahil dito ay ipinasya ng mga nangangasiwa sa New Era General Hospital na magpatupad muli ng mga measures bilang paghahanda at pag-iingat lalo na at may isang sub-variant ng Omicron variant ng COVID-19, ang BA.5, ang ibinabalitang nakapasok na sa Pilipinas. Nadagdagan pa ang mga bagong kaso ng mas nakakahawang Omicron sub-variant sa bansa. Mula sa 211 samples na isinailalim sa sequencing ng Philippine Genome Center at ng National Institutes of Health, may 43 BA.5, 20 BA.2.12.1 at 7 BA.4 cases ang natukoy. Ayon sa Department of Health, sa ngayon umabot na sa 170 ang naitalang nagpositibo sa Omicron variant of concern at sublineages nito dito sa bansa. Ayon sa mga eksperto, may katangian ng sub-variant BA.5 na kahalintulad ng Delta variant na nagdulot ng pinakamataas na severe to critical na pagkakasakit, maging ng napakataas na mortality rate nitong nakaraang Setyembre ng taong 2021. Bukod pa dito ay taglay rin ng sub-variant BA.5 ang katangian ng Omicron na napakabilis ng transmission rate o napakabilis manghawa. Mataas na naman ang naitalang admission rate sa paggamutan ng mga pasyenteng nagpositibo sa COVID-19. Upang maingatan ang mga kawani, ang kanilang sambahayan at maging ang komunidad, ipinatupad ang lockdown sa ospital kung saan hindi muna uuwi ang mga kawaning naglilingkod dito. So, lahat ng gagawin natin, dapat nasa ibabaw, pag-ibig. Kaya tayo maglo-lockdown, kasi lumologo na uli ang kaso, 27.6 ang positivity rate natin. Regular din ang isinasagawang antigen testing sa mga kawani upang mabilis na maaksyonan kung sakaling may magkakaroon ng karamdaman. Full PPE rin ang requirement sa lahat ng mga naglilingkod. Sa kabilang banda ay patuloy pa rin ang pagkakaloob ng vaccine booster shots para sa mga senior citizens at mga may comorbidities bilang bahagi ng pakikisa ng paggamutan sa pamahalaan sa pakikipaglaban sa pandemyang COVID-19. Hindi nawawala ang isinasagawang mga pagpapanata sa bawat departamento ng paggamutan upang patuloy na hingin ang tulong at patnubay ng Panginoong Diyos. With God's help, we will prevail. Para sa NEGH Bulletin, ako po si Elaine Fuentes.